Mga anak ko. Taptik na ako, hindi ko alam mag-snap. Bigyan mo din ako, magpapractice ako muna. Bakit naman ito sa
kayo eh. Sabi ni Mayan, ang daya, hindi matang nagyaya. Sino? Mian? Natanong din ba? Sarap. Sarap ang halos kong tawag. Ay, ano, wala? Đây mà hai một tháng. Daya mo, hindi na nagyaya. Sana nga si Mami, sinama na. Ba't ano, matagal ba yung kanya yan? Ay, kung connect sa boss. Tagal mo, may pang ano ba sila? Dito ang isang-isang mo, i-partner mo nila eh. Kasi connect ko nila. Mayroon pa naman pang ano, kahit kung gusto mo. Alin? Ilunod mo dito. Pumili ko lang doon eh. Yung ilunod mo, pumili ka, may ano kaya itong bula-bula? Sa ito ang Barbie. Dapat sinabihan natin ang kaya ang daya ba? Alin? Busin natin yun ah. Pagod kasi kami na makikisubukan kaya kakain kami. Kami sa lang. Minsan tamad kayo yung magluto kaya tindahan na lang sa ano, kain labas. Kala mo siguro mayaman kami. Mga tanuan. Tapos kumain. Dapat ba nagluto? Ay, tama mo. Hindi na pumawag yung lalaki sa iyo. Kaya ko yan. Dala na lang natin yun sa mga. Hindi yan kumain eh.
Paano masyado? Ano to? Bakit? Hindi ko alam yun, hindi ko alam ang pangalan. Hindi pa ni ate. Ate, Nakikita ko Ano, sa ate, ano ni? sa mga Korean na kinakain. Ano ate ni? Hindi. Hindi ka nakasama, no? Diyan lang siya, di ba? Oo, nandun lang siya eh. Ang daya mo lang ito, sabi ni ko. Ha? Ikaw nandyan? Tapos na yung agad, di ba? Ano ka mo? Tagal? Tama na yun. Ayan na. Ang tagal mo na. Oh? Ano yung sabihin? Butil. Inaman naman sana natin yung matanda, no? Baka pinaman natin ngayon na dito tayo. Kailangan natin siyang ano din, pera. Bigyan na lang sana. Baka nakiinom kayo. Walang ano doon na lang. Haluan pa yun. Walang pahalo. Pilay ba? Pilay. Iinom. Wapang pambalik. Ba't hindi mo lahat ganun? Ano yan? Ano yan? Ikaw? Hindi ako mas pinag-ulit. Saan tayo? Nakain. Hindi makakalo. Kaya ako ba nagpamas-mas.
Kunti lang tayo. Kunti lang gagawin. Okay na. Kung mag-operate dito. Operate. Bawal pala yan. Ang pangalan nito? Kain na. Ha? Kain. Hindi Chinese. Hindi Chinese na yun yung damit nila. Hindi Chinese. Guys, kung gusto nyo ng gusto nyo yung kumain dito, kung andito pa yung Mumbai, punta lang kayo dito sa Chinese. Ano to? Ano lang, 55. Ano na to? Yung kung pangalan yun. Ano yun? Pagkain ng ano? Pagkain ng Vietnam.